Okay, maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So for today's video is magtatagalog challenge muna ako while nagluluto ng alimango. So tingnan natin kung kakayanin ba natin to. So magandang araw. So magandang araw sa inyong lahat. So para malaman nyo ito ang translation ng maadjong adlaw ninyong tanan. So paglabas ko sa bahay nakita ko si Papa nga nagbubungay o laban na nagbubungay, no. So parang deserve niya talaga pakainin ng masarap na putahe. Oh. Huy, Ginoo. Yung pagtatagalog ko talaga para talagang nagbabasa, laban. So, bumiyahe muna ako ng mahigit isang oras para mamilingki. So, before ako mamilingki, kakain muna ako dito kasi hindi ako nag-almusal. Almusal ba ang tawag dyan ng ano? Tawag ng mamahaw. So, ito lang ang kakainin ko, luto, tsaka sinugbang baboy. Ito talaga ang on-the-go foods ko every time kakain ako ng karinderya. Ito talaga ang nakapapabusog sa akin. Oh, di ba? Parang nagtutula lang tayo dito, yung para bang pinag-assignment ako ng Filipino teacher tapos pinag-recite sa klase. Oh, di ba? So, dito rin ako kumain before, tapos nasarapan talaga ako sa sabaw baka nila. Kaya bumalik talaga ako kasi yung sabaw baka nila, parang kuha talaga yung pagtimpla ko talaga ng sabaw baka. Tapos yung sinugbang baboy din, masarap din. Oh, di ba? So, pagkatapos dyan is nagpalingki na, oh, di ba? Actually, magkinilaw na isda sana ako, pero nakita ko ang alimango, nag-change ang mind ko kay parang matagal na ako hindi nakakain ng alimango. Tapos napakamahal talaga ang kilo dito. Kaya kasi yung sa bayan namin nasa mga ano lang talaga, 304. Ito nasa mga 1,000, 1,500 na yung napakalaki yung 1,500. No, so yung sa bayan kasi namin paunahan talaga siya, tapos maliit lang huli nila. So dito nang nakita ko ang malaki na alimango, para talagang nagduha-duha sana na nagdadalawang isip ba ako kung bibili ba ako or hindi. Tapos bumili rin ako ng kaning baka kay magsabaw ako mamaya, partner sa nilbihang alimango. Pula-pula talaga ang unod ng kaning baka, no, kasi para makita mo talaga na kakaihaw lang. Kakaihaw maglabad jud ang maminaw sa mga Tagalog ani, liman kag kakaihaw lang, di ba, kay sugba man as ilahan niya to ag ihaw pa. O di ba, ay nanong paminaw uy. Tsaka namili na rin ako ng mga gulay para kakainin namin sa mga susunod na araw. So nagkuha rin ako ng isang buong cabbage, tapos mga ampalaya, tapos nagkuha rin ako ng pichay kasi ito ang isahog natin sa sabaw karning baka. Ito talaga ang best talagang isahog mo kasi ito talaga ang sige naman talaga ani uy, na overuse na ang talaga. So, syempre, sa paulit-ulit ko man dito sa market na to, parang familiar ko na talaga ang mga naninda dito kasi ingon bito ko, di ko ka-experience taro pag magtagalog, pero kaya nun nang nato ni. So, pag uwi ko sa bahay, inutusan ko agad ang papa ko na magkuha ng niyog, yung baby na niyog ba, yung coconut. Anong tawag sa Tagalog? Yung ambadyon. Hindi ko alam, basta yung malambot na ambadyon, yung ganun, malambot na niyog. Kasi yan isahog natin sa nilubihang alimango. 'Di ba? Yang papa ko 60 na yan pero nakakaakyat pa ng niyog. Hindi lang yung normal na niyog, ho, yung mataas talaga na niyog. Unsay anog taas ba na, matangkad, mataas. Basta kay mataas na niyog, matirik. Ano. Tapos sinaban ko nga, dalian mo na magkuha ng niyog kay kanang ulmos ng uulan. Ulmos ng uulan. Isa ito sa pinaka-importante na sangkap sa dish na lulutuin natin na nilubihang alimango. Kasi sa mahal ba ng alimango, 4 na piraso lang ang nabili natin. Yung 3 maliliit at 1 malaki. No, pero don't worry kasi the coconut will save you. Oh, 'di ba? Kasi ito ang magbibigay ng volume para maraming unod ang makakain natin. Kasi yung coconut, yan yung silbing parang maglasang crab siya. Tapos parang marami kang crab na nakain, 'di ba? So first ang ginawa namin is pinagkukuskus namin ang mga niyog. Yung niyog kasi, yung hilaw kasi yan sa amin, yung lubi. Ang badyon talaga ang tawag namin dyan, yung coconut. Pinagkuskus namin yan. And then, maraming yung mga nakuha din namin ni Papa na walang unod. Pero okay lang yan kasi marami na may unod. Laban ang Tagalog dito. So, after dyan is nagkuha din si Papa ng sawiti. Aswiti yan sa inyo. Kaya ito ang magsilbing kulay sa ating niyog. Kasi di ba yung crab, kulay orange siya. So, parang magkulay orange yung niyog natin, yung lubi. Lalagyan natin ng pangkulay na Tapos magbibigay din yan ng lasa talaga. Oh, di ba? Tapos before ako mag-start na mag-prepare sa mga sa lulutuin natin, yung nilubihang alimango sa pagkakaintindi ko, parang kami lang din ang mga gumagawa nito, yung parang taga rito. Hindi ko alam sa mga ibang part ng Visayas ko, alam nila ang dish na to.
no? So next na ang gawin natin is magpakulo tayo ng tubig kasi nga magsabaw tayo ng karning baka tapos matigas-tigas baya ang unod ng baka, no? So need talaga siya na more it takes a lot of time to boil the kuan, 'di ba? Tapos pinaghiwa-hiwa ko lang 'yan. So makita nyo talaga na nagpula-pula talaga ang karning baka na napaka-fresh talaga niya. No, pag kumakain nga ako sa restaurant nga mga sanggip-sanggip, yung karning baka talaga pipiliin ko na mag-grill kasi masarap talaga ang karning baka man. Tapos feeling ko parang ang healthy ko pagkakain ako ng karning baka kasi syempre mga dahon-dahon baya yan ang kinakain ng mga baka, no. Tapos yung sawitin na kinuha natin, pinagkukuha ko ang seeds kasi ito ang silbing magkulay sa ating niyog, no. So yan yung parang food coloring natin pero organic, di ba? Tapos after niya nang kumulo na, pinatay ko ang alimango kasi syempre malalaki yan, hindi makagat ako yan mamaya, no. So kasi gusto ko yang buksan yung katawan niya na buhay kasi ayokong yung ilagay mo siya sa tubig na parang maluto siya kasi ang tendency niyan, ang gusto kong magawa diyan is yung lasa ng alimango mag-mix sa gagawin natin na niyog. Hindi makumpleto ang dish na to pag wala ang dahon na to. Huwag ka na lang magnilubihan ng alimango kung wala kang ganito. Yun ay hamutan kung tawagin sa amin. Pero basil yun siya, native basil. Napakabango talaga. Yun ang magbibigay aroma sa nilubihang alimango nga feels very authentic and very native and very old. O, diba? Tapos yung mga sangkap niya, yung mga may kuan rin, may tangad. Anong tangad sa ano? Tapos tinimplahan ko na ang niyog, nilagyan ko ng asin, lagyan din ng mga magic sarap or ano pang klaseng ilagay nyo dyan. Tapos pinagmikos-mekos ko, mikos-mekos? Tapos nilagay ko na ang mga panakot, o diba, maglabad yun ang mga utok ng mga Tagalog dito kasi bakit panakot? Aswang ba kayo? Yan ang tawag kasi, pag mga sangkap ng mga ganyan kasi, panakot kasi ang tawag namin sa mga ahos, sibuyas, mga ganun, no? So, syempre, nag-mix-mix na ang mga pagsasalita natin. So, after namang ma-mix na yan, ipaglagay mo na yung silbing magkukulay, no? Kasi pag lutuin mo yan, magiging color orange yan. Parang magbuka siya ng unod ng crab. Diba? Yan yung purpose. Dito ko naintindihan. Kasi siguro noong unang panahon, pag maliit lang makuha nilang mga crabs. Kasi yung mga crabs dati, yung mga maliliit sa river. Tapos, hindi magkasya siguro sa buong pamilya. Kaya ang ginawa nila, naka-idea sila, nilagyan nila ng niyog, niluto nila ng ganito. Tapos, siguro yung pamilya, para din kahit maliit lang nahuli nila na crab, para silang nakakain ng maraming unod ng crab. Kasi yung niyog talaga, kung itry nyo ang dish na to, napakalasang kuan talaga, crab. Parang ako lang talaga ang gumagawa these days ng ganito eh. Wala akong nakikita pang gumagawa ng ganito. Char, 'di ba? Yung next din is, syempre, babalutin natin to ng dahon ng saging kasi ito ang hindi lang basta-basta balot-balot lang to, nagbibigay din ito ng lasa sa ating nilubihang alimango, nagbibigay sarap. No, tas yung malaki na crab is nilagyan ko ng mga unod-unod yung mga parang kabahang nila. Tapos nilagay ko pala sa kaldero kasi hindi magkasya sa kanang kaha. Oo, hindi maluto. Malaki kasi yung mga kamay ng crab niya. Wala na loading ng utok na ani. Tapos nilagay yung sabaw pa lang baka sinet aside ko lang kasi mamaya lalagyan ko yun. Tinimplahan ko na yun pero lalagyan ko yun ng pitsay. Doon ko na ako magfa-final cook, magfa-final lasa kasi yung pitsay no aside sa kamatis, di ba parang pait-pait yung pitsay. Tapos magmi-mix yun ang lasa. And after that maglalagay rin ako ng dahon ng tambis. No, yung ibang nagkakarning baka, hindi sila naglagay ng ng dahong tambis. Yung dahong tambis para sa ano lang talaga yun, actually yung sa kabaw. Pero pag nagbabaka rin lalagyan ko rin siya ng dahon ng tambis kasi it adds flavors and sarap din. So naluto na, kakain na tayo. Oh, di ba? Yan ang porma ng ating alimango. So nang murag naka-survive ra jud tano, na-survive din natin ang Tagalog, and that's it. This is Miss Cynthia. Itadakimasu. Ano? Ay! Ligad-ligad. Muwa-kuwa lang. Dahil hurot niya ma? Yun, si Jagnay daghan lagi pero gagmay.
Namli siling hangin niya. Na kanang green. Oo. Tawag yang gi. Kapitan, cute mo ba? Kita ganun mo ba? Oh, kanang maingon si Zami. Ito lang. Ikaw na pa. Nasa kay motor pa. Nga. Salamoy. Kanian ko na kay. Madaot ni karing usang putos ari da. Di kay mag-apon mo sila. Ay, lagi sila no bahala kung saan nila nang ikatulo. Hola, Pizarro, Brazil. Lamig din na. Yun. Cute kayo, Yoji. Liwat, Mama Paula. Uy, manong ning tukad naman na, oy. Uy, Siya ani. Labi-labing kuyuta man kayo ni Yuji Yoje. Yuji Yoje. Where's Boots? sundog pustisoy. Balin begitu ya yan. Balin. Nanti saya akhir.